Good morning, Bicolandia. Napakainit. Tara. Punta kami sa bayan. May lalakad lang kami. Ni Boy Sampalok all the way. Kasama naman natin The afterglow of sa San Fernando. daily war. I need Ganda ng panahon so ngayon, much mainit more ngayon than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too Ingat long tayo sa mga truck. Ang lalaki ng since mga I truck. almost caught her. Baby, let me lay you out until the day Good morning. was over. Ay, napakaganda. Over. Shoutout sa lahat. Ang ganda ng mga gown. I'm hanging on, yes, I'm staying home. I need so Recording na much tayo. ground just to keep from Yan, floating. gusto ko lang shoutout sa yung mga This natin. roaring heavy song. Local motovloggers, si gaya ko. Way too Small long motovloggers. since I almost caught her. Shoutout sa inyo. Maraming salamat pala sa manonood natin sa OFW. Walang mga aso. Goes over. Baby, let me lay you out until my heart goes over. Yan, maraming salamat sa mga nanonood. God bless. Sa mga subscriber natin. Kaya nyo, may sticker na tayo, mamimigay tayo sticker. Morning Dupi, San Fernando. Viewers. Baby, let me lay you out until the day moves over. Baby, let me lay you out until the day is over. Napakaganda ng bahay ni paring shoutout ni paring Mike. Napakaganda ng bahay niya. Ito po. Sarap talaga ng McDo. Shoutout sa McDo. The Mga biyahe dito sa amin. Mga biyahe. so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been Dito, pwede ka rin dumaan dito. since I Sa almost ito. caught her. Turo ko sa inyo. Itong lugar na to, sa Lupi. Baby, let Ito, shortcut to sa papuntang until the day Albay, going to Bisaya and Mindanao. Pwede na kayo dumaan dito. Shortcut na to. Si Maywana, shoutout kay Maywana. Tagal nang nagtitinda ng mga kakakanin. yes, I'm staying home. I need so much ground just to keep from floating. Kaya siya, big shoutout pa sa mga mga Heavy song. group ko. Hanggas Bicol. Sa grupo ko. Baby, let me lay you out until my heart
dito sa lugar na to, shortcut kasi ito papuntang ano eh. Sa sasalubong natin mga kotse. So nasa Google na to eh. Sa Google Map na to daan na to. Kaya yeah. Pwede na kayo dumaan dito sa lugar na to, sa prasadaan to. Kapila pa ngayon ano eh. Prasada dito. The afterglow of this daily war. I need so much more than just holy Fish pan water. dun oh. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught it. Napakalawak na ng kalsada dito. We lay here a while Kaya mabibilis na yung mga sasakyan dito. Ganito rin yung magiging kalsada sa ano eh, dito sa parang sa Ligmanan. Kaya kung nakalawak. Laban na si Jen. Lang. May pag-asa. Sa barangay Halbo, San Fernando. Yung ganito mga tricycle na nagbibigay dito, mga ganito tricycle. Nakita nyo, vlog natin. Mga tricycle na nagbibigay dito, gaya ng tricycle ko. Tayo dito. Likod ng sabungan. Hindi ako dumadaan kasi baka merong mga ano dun sa highway. Daming sasakyan. Shortcut na to. The afterglow of this daily war. I need so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while until the day. Nandito ito ang ano, bayan ng San Fernando. Bibira dito si El Buhawi. Hintay natin. Bibira si El Buhawi dito. Salubong tayo. I'm hanging on your sun, staying home. I need so much ground just to keep from floating. My love is Mga nag-deliver ng tubig, heavy song. Aqua Vlogs. It's been Sir. way too long since I almost caught her. Pwede pumilit, tumawag tayo sa kanal. Baby, let me lay here a while until my heart
tong branch tong ano na to, cheese pandesal na to. Shout out sa cheese pandesal. The afterglow of this daily war. Pag bumabaha dito, hanggang dito yung tubig oh, sa anong ito. Just holy water. Pag nabaha dito sa San Fernando, Heavy tubig sun. dyan eh. It's been way too long. Tayo ng highway. Almost caught it. Baby, let me lay here a while until the day. Yan, shoutout dito sa Bihag Burger. Dito lagi si El Buhawi nag stop over pa pumunta siya ng Bisaya. Yan, kaya shoutout sa Bihag Burger. Dito sa San Fernando, Camarines. Hanging on, yes, I'm staying home. I need so much ground just to keep from floating. My love is roaring that heavy sun. It's been way too long since I almost caught it. Yan yung bayan ni San Fernando. Nadaan dito si Kuya Toro. Baby, let me lay here a while until my heart goes over. Mandoks. Baby, let me lay here a while until my heart goes over. Tayo sa Car Bank, San Fernando branch. Nagamalit sa ano? Tayo. Munisipyo ng San Fernando. Tayo nag-aantay sa simbahan. Tayo maghihintay kay Boy Sampalok. Nagpa-blessing dito na sasakyan. Yan. Uwi na kami. Dating na yung The hintay natin. afterglow of this daily war. I need so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while until the day moves over. Okay. Napakaparas na talaga dyan sa kahoy na yan, oh. I'm hanging on, yes, I'm staying home. I need so much ground just to keep from floating. My love is Gusto roaring, na si ate, oh. heavy sun. It's been way too long since I almost caught her. Ano, manis pa. Baby, let me lay here a while until my heart goes over. Baby, let me lay here a while until my heart goes over.
kabila. Maling, 40? 40 lang. Pilit yan, happy lang. Pilit yan. Ha? Pilit lagi. Grabe. Kasaka ng presyo. Ayan, ang gasolina dito ay 84. Ang mahal na ng gasolina. Daily war, I need so much Sa more than just Speedway. holy water. The wind is roaring, my heavy song. It's been way too long since I almost caught it. Baby, let me lay here a while until the day moves over. Ayan. Shout out sa Speedway. Tayo sa bahay. Just to keep from floating. My love is roaring down. We're gone. Heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while until my heart goes sober. Kilala ko yun ha. Baby, let me lay here a while until my heart Pauwi na tayo. goes sober. Bagong kalsada dito. Napakaganda lang. Ayan ang bagong kalsada dito. Wow. Ganda. So, boarding na tayo. Ang ating lugan. Ayan, doon na ako pumunta sa bundok na yun, oh. Maganda doon. Doon tayo nag-vlog kahapon. Vlog tayo doon kahapon. The afterglow of this daily war, I need so much more than just holy water. The wind is roaring, my
tapakin yung kalsada. Ay, yung mga nagpunan. The afterglow of this daily war. I need so much more than just holy water. The wind is roaring a heavy song. It's been way too long since I almost caught it. Hindi na tayo, gabi. Baby, let me lay Ikaw, you pupunta na, out ano, until the day Highway promise to yung kalsada na to. over. Sukat na to. I'm hanging on, yes, I'm staying home. Kalsada. I need so much ground just to keep from floating. My love is roaring that heavy song. It's been way too long since I almost caught up. Baby, let Pwede ba yung me lay you out Ay, until doon sa ano? goes Ay, over. dito, mainit ang digdi. Dito tayo. Baby, let me lay you out until my heart Ano na yung motor, oh. Dito nga dumadaan yung mga yan. Ayan, dyan natin din tatapusin yung vlog natin. Peace.